Pag-aralan daw natin, puwersahin daw natin yung mga anak natin na pag-aralan yung mga naganap nung martial law. <coughs> ah. Chad's delay in including martial law atrocities. Kung ito na naman tayo, usapang martial law na naman. to school curriculum raises concerns. Hindi hmm, nang sabi. Okay. The Commission on Higher Education has yet to act on the directive of a decade-old law to ensure the inclusion of Martial Law atrocities in tertiary curricula. ano yung pag-aaralan dyan? Sige nga, para hindi ko naiintindihan eh. By the way, ito, just to clarify, hindi ano natin sinasabi na walang ano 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 kasi meron talaga. Hindi na nun natin sinasabi na walang naging violence during martial law. Kasi meron nun talaga. Pero kasi, the prevailing narrative, yung, yung alam ng karamihan na ayaw iparinig, na ayaw nilang tibagin kahit ilang beses ang natitibag, ay si President Marcos daw ang nagutos nun. Pagpapatayin nyo yung mga hindi sumusunod sa akin, ha? which is the outright lie. Kasi walang ganong utos. During the deliberation of the proposed budget for 2024, Albay Representative Edsel Lagman asked Ched Chairman Prospero de Vera about the implementation of the Human Rights Reparation and Recognition Act enacted into law in 2012. Ang sabi, in RA 10368, the Commission, which is the Human Rights Commission, shall also coordinate and collaborate with the DepEd and ched to ensure that the teaching of martial law atrocities, the lives and sacrifices of our victims in our history are included in the basic, secondary and tertiary education curricula has ched discharged this mandate naniningil si Edsel Lagman sumunod na raw ba ang ched sa mandato na ito na ilagay ang pag-aaral ng mga biktima ng Martial Law sa ating uh, universities and colleges. Chede. De Vera replied, Not yet, Madam Chair, but we will sit down with the commission as you have brought it to our attention. The ones that I have been personally involved with was the discussions with the UP for the site of the memorial. Andon lang po ang aming action. Mga kutsero, alam naman natin na yung mga sinasabi nilang martial law victims, ay hindi totoong mga biktima. Sila po ay mga miyembro ng NPA. Mga miyembro ng NPA yan. Tapos ang gusto nyo, pag aralan namin kung paano sila namuhay at paano sila namatay? Gusto nyo gawin na imemorialize natin sila at gawin natin silang parang mga bayani? Paglulokahan tayo dito. The man called on Ched to please remember that this law has been passed many years ago. The lawmaker also inquired about the mandate to provide non-monetary reparation to the victims. May we know whether you have embarked on the compliance to this mandate? Wala pa, Mr. Chair, because the act, the action being prioritized uh, right now is how to build the museum. It'll be martial law museum. What for? Nandun palang po yung concern na yon dun sa meetings ng commission. Yun po ang priority, mas priority sa grounds ng UP. Ito po yun, lo. Republic Act 10 Yan, An act for uh, uh, reparation and recognition of human rights violations during the Marcos regime, documentation of said violations, appropriating funds thereof, uh, therefore, and for other purposes. Consistent with the foregoing, it is hereby declared the policy of the state To recognize the heroism and sacrifices and of all filipinos who were victims of summary execution torture and or uh, enforced or involuntarily disappearance and other gross human rights violations committed during the regime of former president ferdinand e marcos covering the period of september 21 1972 to uh, february 25 1986 and restored the victims honor and dignity The state hereby acknowledges its moral and legal obligation to recognize and or provide reparation to said victims and or their families for the deaths, injuries, sufferings, deprivations, and damages they suffered under the Marcos regime. Alam niyo mga kutsero, ulitin ko lang, wala akong problema sa akin i-recognize na merong mga instances of uh, HRV or Human Rights Violations during the martial law regime, during the martial law period. But to call them heroes? recognize the heroism? For what? Kung sumapi ka sa NPA, hindi ka bayani? Kung namatay ka dahil nakikipagbakbakan ka sa AFP, hindi ka bayani? Paano magiging heroes? Eh yung mga armas nito galing China. Ah, baka nakalimutan nyo na. Ang unang nagbigay ng mga armas sa mga NPA noong 1973, eh galing ng China. MV Karagatan, naalala. Buti nga nahuli yun eh. Ang issue ko dito is number one, bakit nila pinipin lahat ng yan kay President uh, Ferdinand Edralin Marcos? Eh wala naman siyang utos na gawin lahat yan, una. Pangalawa, bakit natin kailangan i-recognize them as heroes? They're not heroes. At lumabas po yung tunay na kulay nila nung manalo sila noong 1986 na mga teroristang grupo sila. Na highlight lang 'yan during the Duterte administration. Alam natin lahat 'yan. Dahil naman 'yan sa NTFL kak. Aso nga mga Ojero, ang problema kasi dito. <coughs> pag vinito, pag vinito, kapag ni-repeal mo tong law na to, halimbawa ikaw senador, tapos pina-amend mo to or pina-repeal mo. Ikaw pa magmumukha masama. <coughs> Kaya walang senador na naglalakas loob. Kahit congressman, walang senador or congressman na naglalakas loob gal ano, galawin yan. Parang yung kay Ninoy, yung uh, Ninoy Aquino Day, special non-working holiday for the whole Philippines. O walang nagangahas na galawin yon di ba? Bakit? Kasi pag ginalaw mo yon kahit ikaw yung nasa tama, ikaw pa rin na ang masama. Kaya it's so weird. At saka alam nyo ba kung bakit sinulat din tong ano, itong batas na to? Itong RA10 uh, 10368. I'm, I'm not sure kung ito yung nag-trigger, ah, pero coincidentally, during this time, eh hindi po tinanggap ng ano, hindi tinanggap ng uh, Sandigan Bayan, ano sorry, ng Court of Appeals, yung petition ng grupo ng bayan at yung grupo ni Eta Rosales na pagbayarin ang mga Marcoses ng reparation sa mga biktima, biktima daw ng martial law. Yun yun. It's during this time. Kaya ako, I'm, I'm, hindi ako sure kung sa sincerity ng pagsusulat nitong, nitong batas na to. Is it really to recognize the reality of the human rights violations during the martial law period? Or is it to institutionalize the continuous persecution of Apolakay in the history of the Philippines? Yun yung iniisip ko dyan This is more a political thing than an actual, ano eh. Ewan ko. Para sa akin, political lang to. So, sana huwag ipilit. Huwag na huwag ipilit sa amin yan. <laughs> Kasi kayo-kayo lang naman ang naniniwala dyan. Wala naman lang naniniwala sa inyo. Kayo-kayo na lang. Kaming mga ordinaryong tao, hindi na namin tinitignan yung uh, narrative. Hindi na namin iniintindi yung narrative ng uh, dilawamping CPP tungkol sa ano? Tungkol sa Marcialo? Hindi na talaga. Kasi ang dami ng lumabas na informasyon eh. With or without um, uh, PBBM running for president, kasi lumabas na yung totoo tungkol dyan sa Marcialo. Nagsalita na yung mga dating biktima. Nagsalita na yung mga biktima daw. Tsaka yung mga tao dito. Yung mga dating NPA nagsalita na rin sila. Tainted yung history eh. Kaya nga alam nyo, yung, ano, yung uh, martial law, 1972 to 1981, those are the dark years of the Philippines. Not because of martial law. Not because of the violence na sinasabi nila. No, it's not. It's not because of that. It's, uh, it's the dark years of the Philippines because ang labo ng history during that time. Ang labo. Hindi natin alam kung ano yung totoo. Kasi nag-imbento ng nag-imbento kasi itong kabila eh ng history nila. At yun lang ang gusto nilang pakinggan. Hindi na siya lilipad ulit. At kahit meron pang ganito, kahit meron pang Republic Act 10368. Mag-aaway, feeling ko mag-aaway-away lang sa loob ng classroom. <laughs> kapag ano, kapag uh, pinilit ito ng ng ched sa mga estudyante sa college, ang marami magtatalo-talo sa loob ng classroom. Sama. Ang sama. Ang pangit. Naaadiri. <laughs> anyway. Sana po hindi sundin ng Ched to. Ched, magmatigas ka, Ched! Kaya mo yan! <laughs> Kaya mo yan, Ched! <laughs> Laban lang! <laughs> Laban lang, Ched. Laban. Anyway. So, for today. Please don't forget to like, share, and subscribe. And I'll see you in the next Coach Giant Live. Bye, everyone. See you next time. Bye.